Munggo, bagong pangyayari sa loob at labas ng Pilipinas. Ibabalita ngayon. Japanese Prime Minister Fumio Kishida nasa Pinas na. Usaping pangseguridad, infrastruktura at kasunduang ODA o Official Development Assistant. Pinalawig pa. Japanese PM Kishida at PBBM na isarado na ang siyam na dambuhalang proyekto na pupunduhan ng Japan sa pinakamababang interes sa lahat. Kasado na. China funds tuluyan ng sinipa ng Pilipinas. Japanese PM Kishida muli binisita din ang mga kagamitan ng Philippine Coast Guard. Pilipinas, may aasahang mga bagong kagamitan at radar na maaaring ibigay ng bansang Japan. At China, nabaliw na kakaisip sa mga taktika ng Pilipinas matapos ang matagumpay na kasunduan ng Japan at Pilipinas. Yan ang mga balita na ating ihahayag at ipapaliwanag para maunawaan ng lahat ang sentro ng usapin sa makatotohanang komentaryo. Punong Ministro ng Bansang Japan, opisyal na pagbisita sa Pilipinas para pagtibayin ang alyansa nito sa Pinas at paigtingin pa ang kasalukuyang kasunduan, partikular sa ODA o Official Development Assistant para sa magkabilaang panig. Sa pagpupulong na ito, may tatlong pangunahing bagay na binigyan ng atensyon ng dalawang panig. Una, ang magkasamang pagpapatibay ng seguridad sa teritoryo, partikular sa karagatan ng West Philippine Sea laban sa China. Matatandaan, isa ang bansang Hapon sa nakaranas ng agresibong hakbang ng China sa pag-aangkin ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ngunit China hindi umubra sa bansang Hapon, bagkus nagdulot ito ng takot sa China dahil ang bansang Hapon ang unang bansa na pumalag dito at harapang sinukol ang mga barko ng China. Inakyat at pinaghuhuli ang mga tripulante nito na mga milisyang pakawala ng China. Kazuhiko, Ambassador of Japan to the Republic of the Philippines, to exchange the signed exchange of notes. ではフィリピンのエンリケ・マナロ外務大臣並びに日本の駐フィリピン越川和人大使に文書の交換をお願いいたします。Thank you, Secretary Manalo and Ambassador Koshikawa. マナロ大臣、越川大使ありがとうございました。Thank you once again, Secretary Manalo and Ambassador Koshikawa. マナロ大臣、越川大使ありがとうございました。 We now invite the Honorable Jonas R. Leones,
Undersecretary of the Department of Natural Resources, and Mr. Hosaka Shin, Vice Minister for International Affairs of the Ministry of Economy, Trade and Industry, to exchange the signed Memorandum of Cooperation on Mining Sector between the Department of Environment and Natural Resources of the Republic of the Philippines and the Ministry of Economy, Trade and Industry of Japan. では、これから、フィリピン天然資源省のジョナス・レオネス次官、そして、日本の保坂新経済産業審議官に、経済産業省とフィリピンの環境天然資源省との鉱物、分野における鉱物資源分野における協力覚書の交換をお願いいたします。The signed Memorandum of Cooperation aims to continue promoting cooperation in the mining and mineral resources sectors to resume mutual support in promoting sustainable development of the respective mining and mineral resource sectors of the Philippines and Japan. この協力覚書はフィリピンと日本の双方の鉱業・鉱物資源セクターの持続可能な開発を促進する上で、相互の支援を再開するための鉱業・鉱物資源分野の協力を促進することを目指したものです。Thank you, Undersecretary Leones and Vice Minister Hosaka. レオネス次官、保坂審議官、ありがとうございました。We now invite the Honorable Maria Esperanza Cristina Garcia Frasco, Secretary of the Department of Tourism, and Mr. Uehara Atsushi, Deputy Director General, Ministry of Land, Infrastructure, Transport and Tourism, to exchange the signed Memorandum of Cooperation in the field of tourism between the Department of Tourism of the Republic of the Philippines and the Ministry of Land, Infrastructure, Transport and Tourism of Japan. ではこれから、エスペランザ・クリスティーナ・ガルシア・フレスコ観光大臣と、上原敦国土交通審議官に、観光庁とフィリピン観光省との間の観光振興協力覚書の交換をお願いいたします。The signed MOC aims to strengthen, promote, and develop cooperation in the field of tourism between the two countries. この協力覚書は両国間の観光分野における協力を強化、促進、そして発展させることを目指したものです。Thank you, Secretary. Thank you, Secretary Garcia Frasco and Deputy Director General Uehara. ガルシア・フラスコ。Ikalawa, ang pagpapatibay ng katatagan ng teknolohiya at ekonomiya. Binisita din ng punong ministro ng Japan ang proyektong una ng pinuntuhan ng Japan sa ilalim ng kasunduang ona o kasalukuyang nasa proseso ng konstruktura ang Metro Manila Subway Project sa ilalim ng JICA na may kabuuhang pamumuhunan na tinatayang 355 at 6 na bilyong piso ang naturang proyekto. Sa galak at tuwa ng ministro, siyam na panibagong proyekto handa umanong ponduhan pa ng bansang Japan sa programang transportasyon. Malamang isusulong ng Pilipinas ang proyekto sa Mindanao Rail Transportation Project na una nang isinara ang usaping pagpopondo sa bansang China na kinansila ng Pilipinas dahil sa lamat na relasyon nito sa usapin sa West Philippine Sea. Nasa ngayon, malaki ang posibilidad ng bansang Hapon ang siyang magpopondo nito. Ito ay isa ring haratang mensahe sa China na ang Pinas ay handang sipain palabas ng bansa ang halos lahat ng may koneksyon sa kanilang bansa. Kaya Pinas, no to China propaganda na ba? Ikatlo,
Maaliban sa mga opisyal na pagpupulong proyektong adhikain, isa sa pakay ng ministro ay ang pagpapalakas ng dalawang bansa sa usaping seguridad. Kaya matapos ang ilang pagbisita nito sa mga proyekto, agad namang binisita ng ministro ang kagamitan ng ating Coast Guard. Makikita na sumampa mismo ang punong ministro sa isang barko ng PCG ang Teresa Magbanwa at kanya itong binusisi. Kung inyong maaalala sa isang pahayagan ng bansang Hapon, ang bansang ito ay mayroong 28 barko na may habang 76 na metro na gamit ng kanilang Coast Guard na pinagretiro na ng bansang Japan. Kasabay ang 2 unit ng mga radar nito. Bagamat ito ay pinagretiro na ng bansang Hapon, ang mga teknolohiya ng pinaglumaang kagamitan nito ay di hamak na mas bentahe pa din sa ating mga makabagong kagamitan. Isa ito sa inaawitan ng ating bansa sa bansang Hapon ang pagbili sa mga retiradong kagamitan nila na sa ngayon mayroon ng malaking posibilidad na mapasakamay ng Pilipinas at hindi para bilhin. Bagkus pinaplano ito na idonasyon sa ating bansa matapos ang matagumpay na paglagda ng 2 panig sa pinaigting na kasunduang oda ng Japan at ng Pilipinas. We need to remember that a few weeks before, former Philippine Coast Guard Commander Admiral Artemo Abu told lawmakers that the Philippine Coast Guard needed at least 15 large-sized MRV vessels, while the Philippine Coast Guard's modernization procurement plan published in 2020 called for 10 multi-response vessels. So far, the Philippine Coast Guard has relied on grants and development assistance from other countries, which requires 10 MRV vessels, which is a slow process to increase the capacity of the Philippine Coast Guard. Despite a rapid increase in the number of laborers over the last few years, the government had to start using its own money to build new ships. The Philippine Coast Guard underwent a leadership change on October 19, 2023, with outgoing Commander Admiral Artemo Abu replaced by new Commander Vice Admiral Ronnie Gil Gab. At the same time, Vaden Gab confirmed that an agreement between Japan and the Philippines was being finalized to allow the grant the construction and delivery of 5 ships, new major multi-response for the Philippine Coast Guard. The Philippine Coast Guard, PCG, plans to purchase 5 additional 97-meter offshore patrol vessels from Japan to increase its presence in the West Philippine Sea. The new chief of the Philippine Coast Guard announced on the 19th that the Philippine Coast Guard is expected to receive an additional 5 large patrol vessels from Japan. The new multi-role response vessel, MRRV, has a maximum speed of 24 knots and an endurance of 4,000 nautical miles. The acquisition of these new ships is a breakthrough in the government's efforts to modernize and improve maritime safety and protection of the country's borders. Matapos ang mga kasunduang naganap sa pagitan ng Pilipinas at Japan, bansang China, naiulat ang pagkabalisa at pag-aalala nito sa mga hakbang ng Pilipinas. At ayon na din sa ulat na ang China ay nagugulahan na sa mga taktika ng ating Pangulo. Matatandaan sa mga katatapos na mga pagbisita ng ating Pangulong PBBM sa mga bansang Indonesia, Vietnam at Malaysia na lahat ay pawang naiulat ang matagumpay na alyansa ng ating bansa kasabay ng kusang pagpapanig sa atin ng mga bansang Australia, Taiwan, South Korea, Guam at Japan na pawang nasa Indo-Pasifika. At isama mo na ang 3 higanteng bansa, ang Canada, United Kingdom at Amerika. At ang bagong higanteng bansa na naging alyado ng Pilipinas at isa sa mga pangunahing taga-supply ng missile BrahMos ng ating bansa, ang bansang India. At kung tutuusin nga ay sadyang dapat mabalisana ang bansang China. At kung babasihan ay halos nakapaikot na ang mga bansang alyado ng Pilipinas sa China. At lahat ng mga ito ay nakapaikot sa archipelago ng China. Ito ay isang tahimik na pagkilos ng ating Pangulo. Isang estratehiya na nagpapatunay sa talino at kasabihan. Action is better than words.
dahilan ito ng biglaang natauhan ang China na sila pala ay napapalibutan na ng mga kaalyadong bansa ng Pilipinas. At ang ikinikilos na ito ng ating Pangulo ay isang pagpapatunay na bagamat mahina tayo sa usaping kagamitan sa larangan naman ng pakikipagkaibigan at pakikipag-alyansa sa matalinong gawi, ay ngayon taas noon nating iahayag na ang Pilipinas ang pinakadelikadong kakalabanin ng China. Kaya Xi Jinping, pag-isip-isip ka na habang may oras pa. Kayo mga kamaski, ano ang inyong malayang pananaw sa usaping ito? I-komento mo ang iyong salooben sa mga kaganapan ito. At kung nagustuhan nyo ang paksa sa video ito at ikaw ay bago sa aming channel, maaari ba kami ay makahingi ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like, subscribe, at hit na din ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong video i-upload dito sa Maskaradong Kumintarista ng Pinas TV.